Guys, good morning. Ito na yung araw na balik na tayo ng Manila. Time check, alas 3. Saktong alas 3. Maulan dito. Maulan sa Bicol. Kaya umaga na ako umalis. Ride safe sa akin, sa mga kasabay ko rin. See guys, update ko kayo mamaya kung nasaan na tayo at kung ano yung mangyayari sa ating daan. At yung ganun pa rin yung daanan. Alright, dito pa lang sa Kamalig, palabas pa lang. Alright, let's go. Gilgiliego na tayo. Dito na tayo nakapag-record kasi maulan sa Bicol. Matubig yung daan. Mabilis pa naman. Dito na ako nakapag-record. Nagbabadya na naman dito ulan. Hanggang Naga, Dait, hanggang din sa Gilgiliego. Dito mas okay na dito. Maulan, yung ulan niya parang sa amin Paripo Paripo. Yung alam mo tinatangay lang ng hangin, hindi yung biglang buhos. Yan ako, Gilgiliego na ako. Alis tayo doon ng alas 3. Hindi tayo nakabakbak masyado kasi napending na tayo ng ilang oras din. Mga 2 na rin siguro kasi yung ulan. Marami ulan sa Bicol. Lutong bahay. Kape muna. Hanap muna tayo ng kakapihan. Tsaka magsisiat na rin. Kanina pa ako naiihi. Gilgiliego. Ramdam ko yung gulong ko. Magdalolo ba? Tumatalon. Manipis pa naman yung gulong ko na hindi ko nakapalitan. Kaya pag ganito alalay na lang ako. Pabalik lang tayo ng Manila. Kahit naulan, tinakbo ko na lang. Hindi na ako nag-record. Palit na yung damit. Kainan dito. Kain ko na ako. Diretso na lang. Aga pa naman alas 6 pa lang. Ito yung malungkot sa part na to. Kung aalis ka, iwan mo yung pamilya ko para magtrabaho sa malayo. Uwi ka. Pag uwi ka, masaya ka kasi feeling naman sila.
Ito yung pinakamasakit sa part. Iniwan ko, tulog. Buti nagising yung anak ko. Nagbabay rin sa akin ng peace din. Maulan talaga dun. Ulan mayaman. Wow, ganda oh. Bundok. Sarap talaga pag nakakita ka ng mga ganyang tanawin. Wala yung stress. Pag uwi ka ng probinsya na wala yung stress mo eh. Ito alalin na ano ko kainan. Naihina ako eh. Pag nalulubak matataltag. Daming dito tumikikilo. Ano to? Lutong Pinoy. Lutong Pinoy. Blind spot ng truck. Kaya nangyayari sa blind spot eh. Pagbungad ko lubak. Muntik na ako dun sa malalim eh. Buti malakas preno natin. Dami ko rin nakasabay eh. Pabalik Manila. Maraming bumalik din ng Manila. Marami din pauwi. Sakit. Sakit sa pork. Buti hindi tumatagas yung pork oil natin. Baka masira naman yung natin pork oil seal. Buti hindi siya tumagas. Para tumagas pag nabibigla sa lubak. Kailan dito CCR na rin ako. Yun, maliwanag na. Dito lang talaga yung madilim. Liwanag na dito. Alalay muna ako dito. Kain ako. CCR. Hindi tayo nakabakbakan gawa ng ulan. Kanina kasama ako dito sa Del Gallego. Lasing ko. Kasi malis ako ng wala stress eh. Dito yung kainan mga katay. Sa unahan pa. Yung kinainan ko dito. Yun doon. Biglang tatabi. Kainan. Isa yung kainan. Kinainan ko ng karami. Di pala natin na-record yung na pag-uwi natin. Dito kang kasi ulan din dun. Baka pag ngayon dadaanan natin o ma-record natin, wag lang umulan. Diyan mo aabi. Iit na.
Manila ito, dami. Yan, pabalik din. Manila din sila. Sa Manila, trabaho na naman tayo. Para sa pamilya. Ubus ang pera. Kayod din naman tayo. Kayod. Kayod. Sarap pag naka 4 wheels ka. Kahit umulan, takbo ka ng takbo. Magugulat ka nga lang sa lubak. Kasi hindi mo halata yung lubak. Kala mo espalto lang. Hina. Siraan. Bas yun, delay sila. Paket pala ito. 2 hours later. Okay. Guys, scratcha tayo guys. Biglang preno sila kuya. Slide tayo. Hindi tayo naka-record. Ayan o, tabingi yung motor ko. Papaalay na lang natin to. Hindi ko na-record guys kasi nalis ko yung motor. Ayan o, GoPro ko kasi maulan. Ito, silang ko yung naka-orange na yun. Kinukumbuyan ko, biglang pasok sila, direct natigil sa gilid. Buti ang dahan-dahan ko lang. Slide tayo. Oh, literal papayos talaga natin motor natin. Ayun oh. Hindi na siya dumadagdag. Hindi na dumadagdag yung cambio natin. Apektuhan talaga. Ayun, naka-neutral. Naka-neutral pero tumatakbo tayo. Oh. Apektuhan, naalog. Naalog yung makina nito. Buti hindi tayo binangga ng ano, bus. Nakita na ng bus na daan-daan lang tayo eh. Naramdaman niya ng yan o, hindi is talaga natin yung motor natin. Basta pa naman yung daanan doon. Sila
literal talagang ayos. Tawa ko sarili ko eh. Biglang pumasok sa kanila isa eh. Biglang tumigil. Tigil din silang tatlo sila magkakasama. Ito, alakanin tayo dito. Tabi nga yung manibela natin. Hindi ko lang nag-record guys. Tinanggal ko yung GoPro ko kasi maulan. Binalik ko ngayon. Ito, gas-gas yung tuhod ko. Yun o, punit. Buti hindi tayo binunggo ng truck. Pagkakataon nga naman. Yun o, tabingi o. Tabingi yung mga nagbela natin. Literal check up talaga to. Ito magagawa. Hindi ako makabilis. Papunta pala sila ng Marikina. Kaya naman pabalik ng Dondo. Gulat talaga ako. Biglang tumigil yung sa kanila. Kumukumboy lang kasi dahan-dahan lang sila. Kinukumboyan ko lang. Biglang tumigil. Bigla silang tumigil tatlo. Kung hindi ko pinreno, dalawang preno, harap likod ko, makasakol ko yung isa. Mababangga ko siya. Tabingi motor natin. Tabingi yung takbo. Paayos na natin to. Talagang literal na paayos na. Sabay-sabay na lahat. Papaalay na natin. Yun, namatay na yung neutral ko. Buti tumakbo yung motor natin. Bultang pa naman to. Buti din na yung tank eh. Gas-gas lang yung tank eh. Ano na lang natin ang sticker or pinturahan natin ang bago. Daan-daan lang kami. Tumboy yung sa kanila. Unahan lang sila. Mahirap pag bumukumboy. Napakumboy lang kasi sarap ng ano nila eh. Takbo nila eh. Parang relax lang ba? Tulad nyan. Kasi tinuturo nila yung mga lubak-lubak. Yan, tinuturo nila yan. Ako naman, ganun din naman ako. Pag may kasunod sa likod. Yung mali lang, bigla silang tumigil. Hindi nakapansin yung sa likod nila. Nagulat sila, nagulat din. Yung kinakahuli talaga ang madidisgrasya. Okay lang, hindi naman nila sinasadya. Mabait naman sila. Pero nakakabit yung ano ko, camera ko. Kitang kita nyo guys kung paano yung pagtalasik ko. Ginawa ko ni slide ko na yung motor ko kasi tutumbukin ko na siya eh. Yung nasa likod, tutumbukin yung pinakalikod nila eh. Kalata nila ang layo ko pa. Nakita nung isa, malapit lang ako. Magpapahinga sila, dapat malayo pa lang, nag-signal light na. Doon ako nagulat guys. Buti nga yung inislidean ko espalto, hindi yung matalim yung ano. Hindi matalim yung espalto kasi may mga ganun eh. Ito, butas yung ano, mamaya babakita ko sa inyo guys. Butas yung pantalon ko, sapatos ko.
Buti nga naka-gloves tayo. Yun ang pinaka-pwersa ng kamay ko, yung tinukod ko. Ito guys, oh, yan. Yan ang pinaka-pwersa. Kaya pag nag-rides talaga dapat naka-safety, naka-pants, naka-jacket, kung ano man, may gloves, helmet. Yan. Kasi ako tried, hindi natin malalaman kung anong oras. Tulad ko, pangalawa ko na to guys. Yung una dati minabunggo rin ang motor, biglang tumawid, hindi ako nakita. Sa pool talaga sila, talasik sila, nabunggo ko sila eh. Yung kamay ko naman bali, buti nahilot, nakarecover ako. Yung kanila gas-gas lang, inaawa ko sa kanila, pinahilot ko na lang, pinagamot, binigyan ng pambiling gamot. Buti tumakbo pa yung motor natin, no? Kasi kung di tatakbo, di tayo makakabalik Manila. Literal talaga, tutulak tayo ng motor. Buti ano, tinulungan ako nila tayo yung motor, kasi yung bus malapit na sa akin. Alam naman ng bus na ano, nadahan-dahan lang yung nasa harap niya. Pati nga ito ano ko, sira oh. Ito, sira, kabilaan yan. Buti hindi na ano yung motor natin nga ano, gas-gas lang, nawala sa align yung manubela. Pero tatakbo pa rin siya. Kung naka-record talagang kita nyo yung pangyayari guys. Talagang literal bagsak ako. Parang lumipad ako sa ano eh, sa swimming pool. Parang tumalon ka lang, tumalon ka ng swimming pool. Tapos bagsak mo, walang tubig. Buti madulas. Kung hindi madulas, yung espalto hindi basa-basa, ay nako, sigurado. Parang apektuhan yung motor natin, no? Okay pa naman yung takbo nya, goods pa naman. Ayan, makita nyo mamaya, pakikita ko rin na guys. Naberya tayo sa ulan. Na-slide pa tayo. Sa mga kapwa ko riders, ito lang mapapayo ko talaga. Tingnan nyo muna yung nasa likod nyo bago kayo tatabi, bago kayo gigilid. Tapos mag signal light na kayo ng ilang distansya. Tansyahin nyo na medyo kalayuan pa lang, signal light na kayo. Kasi kung ganyan magbubulaga, disgrasya talaga. Buti nga hindi ko na siya inano sa motor ko eh, kasi okay pa naman, gas-gas lang, minor lang. Ano naman natin to. Yun lang mapapayo ko, wag bibig lang, parang walang kasunodan sa likod eh. Tulad nyan, bigla na lang dumilid yung kasama nila, full stop, tatlo sila, bigla na rin walang full stop. Abutin ko na yung isa, tinigilan pa naman, alanganin yung palusong na matarik, yung patagilid. Mabait tong motor natin, hindi tayo binabayaan pa rin, tatakbo pa rin siya. So yung manubela, tabingi konti lang, lakas preno ko. Talagang sinadya ko rin yung preno ko malakas.
tulad nun, aabutin talaga. Pag inaabot talaga siya, ay nako, sabay-sabay kami dun. Pati yung isa, abutin niya rin pag nabunggo ko siya. Na natin. Nauna na sila. Bagong taon, bagong disgrasya. Pakikita ko sa inyo mga guys, nangyari sa pantalon ko, butas talaga. Buti makapal pantalon ko, hindi gaano na ano yung balat ng tuhod ko, hindi natuklap gaano. Buti alerto pa rin tayo. Ganong sitwasyon na yun. Ganun talaga, damay talaga. Pag may isang kamote talaga sa daan, tulad dito ng helmet, literal mong dadama yan. Pag manubak, hindi ako nagmamadali. Makakarating naman tayo eh. Ay, naramdam ko yung sakit ng tuhod ko, pati yung pa ako. Eh, hindi na. Hindi naman gaano, nagasgas lang talaga yung pantalon. Buti nga makapal pantalon ko. Ay hindi makapal, ako talagang balat, mababalatan tayo ng tuhod. Yun, buti kumakagat yung cambio. Pumasok na yung cambio natin eh, hindi mga cambio kanina. Pumasok, buti may toll sila, niraman ko na lang. Kaong na pala tayo guys, kalimutan ko na. Butas nga oh. Butas. Yan ang dinukod ko. Para ano ako eh, Superman sa daan. Buti nga, swerte ko, yung bus, ano siya, nag-minor. Alam niya na eh, nag-minor na siya. Pababa pa lang kami, nag-minor na siya. Kasi kita niya na eh, kita niya na yung daan. Yung grip, ano natin, grip handle natin oh. Tanggal yung gilid. Maganda rin yung gilid niya kasi yun yung sumalag sa motor natin. Eh hindi gaano na ano yung motor natin. Yun yung sumalag sa fairings natin, hindi magasgas. Nagasgas lang sa tank eh. Mababaw lang naman. Kahit sticker pwede lagyan. Update mamaya guys. Ulat ako, lalim. Mga tulad ng ganun, hindi mo mapapansin yung ano, lubak. Talagang lilipat ka. Ito na pala tayo eh, dagat na to. Ano mo, Chaong, Chaong, kalawag na. Kasi iniwasan ko na yung kanina eh, na alam ko nang madidisgrasya.
Yung nasundan naman natin, yun na pala yun. Yung pangalawang titira sa atin, mabibiktima tayo. First time ko lang na gano'n na slide. Pero kung marunong talaga sila, marunong sila tumingin sa likod. Ang paga ako umano, titingin muna ako guys sa mirror ko, kabilaan yan. Titingnan ko muna yan sa likod ko bago ako tumigil. Kasi ang disgrasya dyan talaga. May ganun talagang tao. Siguro puyat din, malayo din sila galing eh. Buti hindi tayo pinabayan ng motor natin. Ginawa ko talaga guys, in-slide ko na yung motor ko eh, para hindi lang matumbok yung nasa likod. Kasi pag natumbok mo, yun yung mas malala, mas grabe yun guys. Naka-minor na ako nun, naka-ano lang ako, tercera segunda, kasi palusong na matarik eh. Tapos biglang kumat nung nasa una nila, lahat sila napatigil. Pagtigil nila, hindi nila alam na nasa likod sila. Pero nakita na ako nung isa, pagtigil, yun, sumadsad na ako dun sa likod. Buti hindi ganito katalim yung daanan. Hindi ganito katalim, makinis-kinis pa. Sinuwerte pa tayo. Hindi ganito nako, sarap nyan. Hapulasin mo talaga yung mga bato. Nako guys. Alright guys, mamaya ulit. Guys, thank you for hello. Kalabas na tayo ng Kalawag. Sakit na yung puwet ko, sumakit sa pag-slide ko eh. Kanina relax na relax. Mahirap talaga pag kumukumboy. Hindi na ako magkukumboy sa ganun. Kaya para napansin ko, para ko ano sila, hindi nila makuha yung ano nila sa kumboy. Yung isa okay naman, ginaguide ako, tinuturo yung lubak. Yung sa unahan lang nila, yung pinakauna, yung kasama nila sa unahan, hindi marunong maditigil. Pilay ito mamaya, mga maga to, magasgas eh, kunti lang. Disgrasya nga naman, hindi mo maano kung kailan, hindi mo alam, nasa tabi mo lang pala. Katabi mo lang ang disgrasya. Kung hindi malakas preno ko, sa pool, baka pinunot kami dun sa sa baba, sa bangin. Bangin pa naman yung hulugan. Hindi ko na siya lainan. Nabiyan ko na lang na
mag-ingat sila. Kasi hindi naman sinasadya rin. Ewan ko lang, buti nga motor lang, ako lang. Paano kung 4 wheels? Diba? Yung 4 wheels, yung 4 wheels yung nasa likod nila, yun yung kumukumboy sa kanila, sigurado araruhin sila nun. Bypass yan. Bypass. Yan ang ano, malayo pa lang si signal light na, diba? Para yung nasa likod alerto na kasi nakita niya saan pupunta siya. So hindi mag-signal light, mas bigla ang signal light. Yun talaga. Lopez. Goods yung mangla natin. Nagloko yung ano yun eh, neutral ko eh. Naka-neutral tayo pero tumatakbo. Dahil sa pagka-slide, pagkabagsak ng motor natin, baka may naalog na parts. Mamaya pag nag-stop over ako, sa stop over lang ako kanina eh, nag-almusal ako kanina ng pansit eh. Yun, pangalawa yung pag-slide ko, yun ang pinaka-pangalawa. Talaga may busina kang malakas. Tulad nun, hindi tumitingin sa ano, kaliwa kanan, basta tumawid. Malakas busina ko eh, parinig talaga. Kasi pag hindi tulin din talaga ng ano, YTX Yamaha. Yung single stand natin ay yung side stand, naputol yung kinakabitan o ano, spring. Palitan na lang natin yun, o repa-welding. Labas pa lang tayo ng Lopez. Yo. Wow, dagat. Wow. Wow, ganda oh. Dito mainit na. Yan oh, kita makita yung dagat. Nako, yan ang sinasabi ko. Dahil lang sa tricycle, biglang liligaw.
biglang titigil, hindi nag-signal light, muntik na yung kotse. O, di ba? Ayun guys, ganun ang nangyayari guys. Kaya mga kumukomboy, tulad ko, kumomboy, iwasan natin kumomboy nang dumikit. Pero hindi naman dikit na dikit, hindi naman ako dikit na dikit eh, palusong lang yung daan kasi talagang didiretso ka talaga. Eh tulad nung ganun, yung kotse dikit na dikit sa tricycle, diba? Ito old model pa naman, durog talaga. Wow, ganda ganda. Dumaka, sarap talaga pag nasa gilid ng dagat, fresh. Babadya yung ulan guys. Ito guys, pang 7 release. Hindi natin ang videoan mo kanina ng mga release na ulan. Ano kasi, maulan. Yan, Lumaka. Arugto ng Lumaka guys. Ito silang stop over, makain. Busog pa ako eh. Lagyan ako ng pansit bato. Pansit bato sa amin tawagin. So nadaanan ko dun sa mga Dilgil Diego, kumain ako dun, tapos nagkape. Yan. Dito ko natin kumakain. Ito yung tilapia, malaki. Lari nila tayo, Quezon. Dami na stop over. May picture na tayo dyan. You know, umakit yung tubig, lakas ng alon. Sunod, Atimonan, Atimonan, Quezon. Guys, malapit na tayo sa Atimonan. Maulan dun ah. Ulan sa unahan. Malakas pa rin natin. Ayun. Wah. Binakbaka no? City Baja. Inarangkada yun. Manila, Lucena, Atimonan. Atimonan sunod natin. Alright guys, dito na tayo sa Atimonan. Palit lang ng battery, lobat na.
Bakit na tayo? Sarap na ano dito, hangin. Fresh. Dito, maingat ka talaga dito. Parang inaano ko sa baba, oh. Parang inaata ka pababa. Paramdam ko na yung sakit ng tuhod ko, ah. Wow. Literal. Madulas. Madulas, guys. Woo! Ah, taas. Dito yung pulse, eh. Ito, oh. Yan. Yung pulse. Ano, natin mo na hindi na picture dyan. Madilim na yung langit. Uulan na, eh. Wah! Woo! Zigzag Park. Ate mo lang, Zigzag Park. Yan, puro buhangin dito. Lalagyan ng buhangin. Disgrasya talaga dito. Puro buhangin. Dulas niyan, eh. Tayo pwede mag-overtake dyan.
Yun o, spot. Bato. Wow. Ito na. Ito na guys. Ah. Yun o. Wow. Yan. Kitang kita. Mau muna. Yan, dyan tayo bababa. Tarik. Tarik talaga na ito guys. Buti hindi mulan dito. Pag-agat natin dito galing Manila. Yun. Mas kuha. Yun. Literal na tarik. Yun o. Wow. Yun. Yun. Wow, shit. Taas, bro. You know, oh, oh. Goodbye, Ate Mona. Palabas tayo ng Ate Monan. Pumutok. Pumutok yung gulong niya. Tok. Pumutok. Pumutok yung gulong. Buti hindi tayo natapat dun. Sabog eh. Pumutok yung gulong. Boom. Alam ko yung paputok sa ano eh. Ang New Year eh. Lakas. Buti nakalagpas yung ano, isang sasakyan. Puputukan. Eh ako yung malapit doon. Alam ko nung gigilid na siya eh. Kaya hindi na ako tumuloy eh. Tayo. Tayabas. Kasi maulan doon mamaya sa ano, Kalamba. Eh first time natin dito dadaan. Yun, Paseo. Itong tulay ng Paseo. Luwag pala dito.
Camarines sa Lukban. Parin na sa Lukban. Maganda, minuro tayo. Takbo saka naman dagdag. Ito medyo maliit, hindi ka kurbada, okay lang yan, kaya natin kontrolin. Sa yung kurbada guys, yun. Tulad dun sa bitukang stress tayo umalis. Wow, big bike, sarap. Yun masarap. Ganda ng daan wow, ganito kakinis, diba? Sarap pag overtake. Alam mo lilipad ka alam mo daanan ng aeroplano. Wow, tapos dito crossing, alam na this. Diba? Sarap ang gandang daanan. Bagong espalto ata to, finish pa naman dito masarap mag rides wow, yan may petron pala sa dulo. Sarap. Dito na lang kaya ako dadaan pag uuwi. Hindi na magkakalamba. Ang kanina masikip. Mo. Wow, sarap boy. Dami pala dito guys. Sarap. Bumabengking. Meron pa sa dulo. Meron pa. Minor na ako dito. Tingnan mo, sikong-siko. Vibrate ng motor natin umuugong sa third gear. Nakikita nyo to guys, tarik nyan, hindi lang ata halata sa camera. Pwede ka na dito umiga tumatakbo yan diba? Yan, ito pa galing na sa bundok. Lalim
Doon masarap sa taas. Enjoy mo doon sa taas. Oh, oh. Oh. Alam, matutumba ka eh. Lokban. Guys, Lokban. Ba na tayo ng ano? Yun oh. Welcome to Kalayaan. Kalayaan. Kalayaan to pala. Kita natin, nakita yung windmill. Kami ulit guys, pag nakikita natin yung windmill. Yes, windmill. Yun ang windmill. Kita na yung windmill dito. Hindi pala kainan. Ito yung windmill. Ayan guys, oh. Laki. Hindi na mga punta dyan guys. Punta dun sa ano. May puntaan pala yan eh. Pagod na yung pa natin. Kaya natin makabalik. Pahingan tayo. Gawa ng slide tayo. Anong oras na? 1:54. Dito na tayo sa Pililya. Dito tayo nagruta. Dito tayo dumaan ng Kalamba. Kalamba to Service Road, Sukat Bikutan. Tinry natin dito. Grabe pala dito guys. Puro pala kurbada dito. May hilo ka. Sakit sa puwet. Parang umaano na yung wow, ganda oh, windmill, lalaki. First time kong dumaan dito. First time din natin na videohan. Yung pala kainan oh. Baka dun sa ulan meron. May malapit na tayo sa baba. Dami bumababa rin oh. Mga nag-rides. Tambayan. Tambayan. Sakit ng otak ko dahil sa ulan kanina. Mas mahangin.
Alright guys, kumain muna tayo dito ng ano, ng Paris sa Tanay. Time check ano na, 2:43. Mas mabilis pala sa ano pag nagkalamba tayo, tapos service road, sukat Bikutan. Mayroon pala dito sa ano, maganda yung daan, may magandang daan kaso madaming lubak, tapos puro kurbada, mananawa ka sa kurbada. Kung mahilig dyan sa banking andito, punta kayo dito sa Lukban Tupililya, sigurado yan. Buti nakatakbo pa tayo kasi misled tayo kanina guys. Yan, pahinga muna ng konti dito, sakit na ng puwet ko. Isang oras na lang doon na tayo sa ano natin, sa base. Right, buti hindi tayo pinabayaan ng motor natin. Ito yung gas-gas nya, sticker, gas-gas, palit sticker na lang. Ito nasira, kabilaan. Sige guys, mamaya na lang kung nandun na tayo, bakbakin ko na to, magpahinga na. Alright, lakas ng loob, oh, lakas ng loob, walang helmet. Bakit? Oh, sabay. Oo, naka-red light pa, oh. Naglabangga. Ay, nako. Santos na tayo guys. Dito na ako. Time check 4:22. Dito na tayo. Solis, yan, doon na tayo guys. Malayo, mas malayo pala yung ano, ay malapit lang yung ano, kasi daming kurbada. Itong ano, kurbada itong kurbada yung daan sa Lukban, Tayabas, Lukban. Grabing kurbada guys, patagal sa atin dun sa Antipolo. Aberya pa, ulan, slide pa tayo. Hindi naman natin masisisi yung sa harapan natin, kamote rin kasi di nag-signalit diretso, ano, pasok sa gilid. Full stop ka talaga dun, bigla yun, slide ka. Dito na lang guys, dito na ako, malapit na ako dito.
Ride safe, keep safe.